Yung meat niya ay tender and juicy. This is an absolute threat. Everyone, tayo ay mag-food trip dito sa SM City, Lucena. No question, maraming restaurant na masasarap ang pagkain dito sa SM. Pero may babalikan akong isang restaurant, Tai Koo Restaurant. Ito yung nag-grand opening noong November 17. Kung hindi nyo pa napanood yung vlog ko ng opening, panoorin nyo lang, andito yung link. Babalikan natin ngayon, titikman natin yung kanilang ibang putahe. Tara! Itong Tai Koo Restaurant ay Hong Kong-inspired restaurant na dinala ng ilan nating mga negosyante dito sa Pilipinas. Meron silang 5 branches sa Manila, plus itong nandito sa Lucena City sa SM. Ito yung kauna-unahang Tai Koo Restaurant outside Metro Manila. So, kaya kung gusto nyo ma-experience o matikman yung mga Hong Kong food style, di mo na kailangan pumunta sa Hong Kong. Dito sa atin sa Pilipinas, meron na. So, pabor yan sa mga Lucenahin at sa mga karating bayan, sa mga nagnanais na matikman Hong Kong culture food, punta lang kayo dito sa SM City, Lucena. Makikita natin yung lucky color na bright red plus all over in the interior of this restaurant. It signifies na it is a Chinese restaurant. Ang una nilang isi-serve sa'yo ay noodle soup. Alam dito kung alin ang uunahin ko. Pero usually, ang una kong kinakain na yung gulay. Ito yung Bokchoy nila. Meron siyang special sauce na merong topping na garlic sa ibabaw. Crisp and juicy. So, lagyan ng camera kahit yung bibig ko para makakuha na siya kung paano ko nguyain itong crisps na bokchoy. Ang sauce niya, ang sarap din. Super crisps and juicy. Pagkagat mo pa lang, nag-juicy yung dila. Ang juicy niya pagkagat mo eh. Isusunod naman natin itong one chicken and wonton noodles. First time ko itong matitikman, hindi ko pa ito natitikman. Meron siyang kasamang siomai, tsaka chicken. Ito yung kanyang chicken. Ay gulay. Super tender ng meat ng chicken. Itong noodles nila, maliliit siya, pino. So hindi tayo marunong mag-chopstick kaya tinidor ang gamit natin. Pakatuto tayo. Absolutely fantastic. So delightful. Sarap din ng chili sauce nila. Paborito ko kasi ang chili sauce. Lahat nga ng pagkain gusto kong lagyan ng chili sauce. Try naman natin dito sa akin na isang special sauce. Sweet and salty. Super tender ng white chicken. Hindi ko alam kung paano yung ginawa nila at napalabas nila yung natural na lasa kahit na meron siyang flavor.
chicken. Meron siyang jasmine rice sa ilalim. Kailangan mo talaga siyang tignan closely para makita mo kung paano naghihiwala yung meat dun sa skin. Juicy yung chicken. One of the best things dining here in Tai Koo ay yung pwede kang umorder ng iba-iba. Tapos ipag-mix and match mo siya. Not salty, not oily. It's an absolute trophy. Ito yung masunod nating kakainin. Nung una, ang nakain ko dito yung Tai Koo Original Thing. Ngayon, ito naman ay Tai Koo Pork Belly Plate. Meron siyang pork belly, ayan, sa babaw. May egg, may siomai, merong butchi, merong veggies na may garlic sa babaw. At meron siyang kasamang Chinese sausage. Panalo. Yung meat niya ay tender and juicy. Yung ibabaw, crispy. And yung laman, super tender. Pagkagat mo, mag-minalt in sa bibig mo yan. Tapos yung pat, yung nakikita niyo dito sa gitna yan, yung pat na yan, para siyang texture ng jelly. Malambot. Ay man! Nangihina ako. Kaya, kaya ko ng tulong eh. Yung meat niya super tender and juicy. Parang yung pagka-roast niya ay caramelized skin ba yun? Not porky, not oily, not salty. Delightful. Tikman naman natin yung Chinese sausage nila. Panalo. Hindi ko alam kung in-steam nila ito. Yung lasa parang umuha doon sa pinagluto. Ang sarap ng sausage nila. Marami kang pwedeng pagpilian. Naswak sa budget nyo. It's like a quick fix Chinese food. Ito yung kanilang siomai. Uy, natikman ko na ito ng harap. Masarap din to. Not salty, not porky, not oily. Only delightful. Hindi lang ulit tayo ng gulay. Wow! Alam mo yun, malutong na juicy, crispy. Oh. Nakikita mo yung balat, so crispy. Yung parts na yun, kaya nung sinabi ko kanina, it's like jelly texture. Pagkagat mo, mag-melt din sa bibig mo. Truck ng pork belly. Meron din siyang jasmine rice sa ilalim. Gusto natin sa chili sauce. Wow! Kita nyo? This is an absolute threat. I enjoyed every single bite. Suabe. Your satisfaction. It's like a remarkable thing happened to your life. I think bokchoy din to.
pure satisfaction. Absolutely fantastic. Yeah. Hard-boiled egg. Ito yung bokchoy. I-reserve natin to as a dessert. Crispy yung balot niya. Tapos yung loob niya, super tender din. Kung ang gusto niyo naman kainin ay light, itong bokchoy with sauce na may garlic sa ibabaw. Kaya naman yung kanilang olive flour or yung soy tofu. Maraming salamat nga pala sa provincial tourism ng Quezon. Buri mas na to. Sobrang ganda niya. Breathable. May doble yan at saka sa Markshield by JMR Marketing.